kay Kapaing at saka lahat ng mga kasama. No, kami nga pala ang Teatro Obrero sa Negros Cultural Group. Naging bahagi kami sa cultural para ipakita ang galing ng taga Negros na kahit paano magagawa siya ng sariling kultura sa ating bansa. Ako naman si Tata, isa man sa PNP Negros, kahit ganito ang kalagayan ko, nakibahagi ako sa sakripisyo at hirap doon dito sa nasyonal, at masaya ako kasi nakilala ko ang mga kasama sa paghimagas. Maraming salamat. Mula sa dramatibus ng magsasaka, napupusakan ng mga puso nila, nananasang mga birong gitar sa kadayunan. Sinulong na mga salot ang kanilang pananim, tahanay nilagrak ng nabungat sa larin. Inagaw ang lupa ang kanilang sinasaka, maraming kinaslang at dangal na sinabing. Ang lupa, ang lupa, ang lupa ang dahilan. Habang ilan ang nagmamayari, may magsikan. Ang lupa, ang lupa, ang lupa ang dahilan. Kung bakit may timbang naglalagablag sa kalayunan. Ay nagbalwa, inahat ang landas ng tulitaryong bukas, at ang kanilang mga sigaw ay mayagin sa kalungsuran. Ang lupa, ang lupa, ang lupa ang dahilan. Habang ilan ang nagmamayari, may magsikan. Ang lupa, ang lupa, ang lupa ang dahilan. Kung bakit may timbang naglalagablag sa kadayunan. Ang lupa, ang lupa, ang lupa ang dahilan. Habang ilan ang nagmamayari, may magsikan. Ang lupa, ang lupa, ang lupa ang dahilan. Kung bakit may timbang naglalagablag sa kadayunan. Kung bakit may timbang naglalagablag sa kadayunan. Salamat. And maraming salamat po kay Tata ng Teatro Obrero sa Negros. Yan. Yan, Manil, ang